So, what's up mga ka-vlog? Hello nga. Ito nga pala yung mga kabulon. Ito yung unboxing namin na motor dashcam. Buksan natin guys. Ha? Ano? Oh, genset na? Yun o. No-call na naman mo. Yan, buksan na natin guys. Ito yung mga ano yun. Yan nga guys. Tapi, oh. Ang tawag ka dapat kami sa pula na. Boleh? Malupay. Masarap sa inyo natin. Ha? Sa inyo. Muna taga sa just frame eh. Bill.
Hindi natin lang tiginatak na ito. Check na ito kung ano saan na. So, sa Pakistan. Anong sabi na kay CV niya? Dito ka? So yan mga kabulol, nabuksan na namin yung vaccine namin ng Motigascon. Yan na. Maganda rin naman siya pero may gas-gas lang. Pero okay na rin. Pero magamit namin. So yan. So see you next time mga kabulol.